Hi mga moms! Good afternoon! So ayan, nagwo-work pa rin sila. Nagatid ako ng ang merienda nila. Ay! Alin? Papi Boys? Sino yun? Aso ba? Aso. Ah, sige nga, parinig ng papi. Papi! Papi boys! Apakabibo talaga niyo, no? Halika, dali. Kilalanan natin mga papi boys. Yan, kasama ko na si Bibi Goy. Naghahakot sila ngayon kasi maglalagay na ng semento sa bahay. Sa CR. Oh, magawa ng CR. Hindi mo ba namimiss si Scarlett, Bibi Goy? Namimiss na sana. Sana hindi. Hindi na bumalik? Sana di na bumalik? Hindi na siya bumalik dito. Bakit naman? Nahirapan po siya mag-Tagalog. Pero namimiss mo na si Scarlett. Opo. Oh, sis. Siya ba yung mga kapapi mo? Ha? Siya ba ang papi mo? Opo, siya po. Baby guy! Napawisan ako sa kahihintay ni Scarlett. Hala! Lapot. Hindi, may nangangamusta na sa'yo yung mga Cuatro Cantos pala. Kilala mo ba sila? Hindi po. Cuatro Cantos? Hindi. Hindi ko Sige. po kilala. Meron akong challenge sa'yo. Okay. Magbigay ka ng 10 member ng Social Climber. 10. Sampo? Ano pangalan? Oo. Alam ka naman, address ibigay mo. Pangalan. Si Althea. Saka si Scarlett. Saka si Mama Mia. Mama Mia. si Mukhang may relasyon talaga kay ni Mia. Tinatawag mo siyang mama. Si Mia. Sino pa? si Milmar. Panglima. Sino ba? Dapat 10 Ako, si Scarlett, Si si Oyong. Mia, si Melmar, si Oyong, Oyong, Jigjag. Jigjag. Althea. Nasabi mo na ako. Si Ria. Rhea, Marian. si Marian, 8. Dalawa pa. Si Inday Katok. Hindi ka to. Hindi mo kilala yung isang social climber squad na boss mo? Yung boss mo! Ang imong boss? Brenda. sa kanila sa 10, Ha? sa 10, sino yung gusto mong di ba may asawa ka na? Oo. Kunyari wala kang asawa, doon sa 10 na banggit mo, sino doon sa tingin mo yung pwede mong makasama? Makadate ba? Si Scarlett na lang Huwag na tayo lalayo, Scarlett na lang. Ayan. Oy, may nagpapakamusta kasi sa'yo dahil kahapon hinihintay kita doon kasi akala ko papunta ka rin ng Aplaya. Taga dito ka pala. Kasi may nagpapaabot sa'yo. Yan. Kilala mo ba yung NBI? Kilala mo yung PNP? Dakpan pala. Hindi, may pinapaabot ang 4 Cantos sa'yo. Sa'yo yan! Thank you po. Ang mga 4 Cantos, sabi nila kasi sa akin, Ma'am Shay, baka pwedeng ikaw na mag-abot. Kasi nakita ka raw nila during live. So, na-miss nila yung inyong lambingan ni Scarlett. Ano? Mukhang mapapa 4 Cantos kayo, Mama. Hindi. Ay, mag-thank you ko sa kanila. Ay, 4 Cantos. Thank you po sa Cuatro Cantos po. Marami po salamat sa inyo po at saka bigyan nyo na pera po. Thank you po sa inyo. God bless all. Thank you po. Maraming salamat po. Saka kay Althea. Para di siya sigurado sa akin. Hindi. Kasi na-miss nila kayong dalawa niya. Tsaka love na love ka rin daw nila. Ayan na, napaabot na natin, ha? Maraming salamat po sa Cuatro Cantos po. Thank you! Bye-bye.